Welcome back again to DIY Look TV mga kapatis. Ang gagawin po natin ngayon is maglilipat po tayo ng young bird. So saman yan po no, mga kapatis no, mga young bird natin. So ililipat na po natin kasi tuka-tuka naman na sila mga kapatis no. So kakauwi ko lang po galing school. Yan no. So di pa po sila kumakain no. So maya pakainin na rin natin mga kalapatids. You know? So tara, samahan nyo akong ilipat yung young birds natin mga kalapatids. So pasok tayo dito mga kalapatids. You know? So lilipat ko na po yung iba. Samahan nyo ako mga kalapatids. So yan o. So lilipat na po natin. So kunin po natin to. Una natin. So pwede na to mga kapatid. Ano? So una po natin kinuha si Bait. Ano? Dahil mabait po yan talaga. So sunod din po natin to si yung anak ni Isabella. Ito po yung anak ni Isabella ngayon to. So tutukan na rin yan no. So ililipat na rin natin mga kapatid. So ito din po yung puti. So yan mga kapatis no. So malalaki. Ito din po, lipat na rin natin yung anak ni Tipler. So matapang mga kalapatids no. Kita nyo no. So matapang manuno ka. So malaki po yung anak ni Tipler ngayon mga kalapatids no. So kitang kita po no. Yan no. So possible na cup po yan mga kalapatids. Yan no. Uli na rin natin isa. So malaki ito mga kapalis. So medyo mailap. Ayun no. Pasok na rin natin. Yan no. Mga kapatis no. So ito si green seal kunin na rin natin. So ready na po ito no. Mga kapatis no. So yan no. So nalagay na natin sila mga kapatis. Yan na po sila lahat. So iwan po natin tong dalawa kasi sinusubukan po siya mga kapatid no. Yung dalawang checkered puti. So ayan po muna natin sila diyan para maano ng mga anak nila no. So yun hinahanap ni Isabella yung kanyang anak. So may bago na namang itlog dito no. So last na yan mga kapatid. So to di pa po ipisa no. Tapang mga kalapatids no. So paitlog na rin yung anak ni Isabella mga kalapatids no. Yan no. Tara, lipat na natin sila mga kalapatids. Samahan nyo ako. So mainit. So yan no. Yan no mga kalapatids no. Tara, lipat natin. So lagay natin dito saglit mga kapatis no. So yan po sila lahat mga kapatis no. 6 po yung nililipat natin kasi may nauna ng 2 na nilipat natin mga kapatis. Po sila lahat no. Mga laki mga kapatis no. Yan no. As you can see mga kapatis no. Po si green seal no. Yan o, kapatis no, malaki. So yan po no. Lagay po natin dito sila. So yan na po yung dalawang nauna mga kalapatis. Yan o. Yung dalawang check natin. Blue check natin no. So bukas ko po ito mga kalapatis. Para lipat na natin yung mga young birds. Kunin natin isa-isa mga kapatids. Kunin natin na una si Bait. To. Bait. Yan po si Bait mga kapatids no. Yan o.
So laki ni bait, no? Malaki po katawan po siya, no? So lagay na natin dyan mga kalapatis. So yun na po mga kalapatis, no? So itong anak ni Isabela, no? Isa din puti ulit. So lipat na rin natin mga kalapatis. Ano? Isa din po to. Ito. Isa din po to, no? Ito si green seal natin, naka-color mga kalapatis. Ano? So binubugbog po ng lalaki, oh. So alisin po natin yan mga kalapatis para di niya po bugbugin yung mga anak, yung mga bagong inakay natin mga kalapatis, no? Ano? So observein natin sila mga kalapatis kung binubugbog niya talaga yung mga kalapati natin. So tatanggalin po natin mga kalapatis dahil binubugbog niya po yung mga young bird natin. Tara, samahan niyo ako. So tatanggalin ko po siya dyan, no? Ilipat na natin, ilalagay na po natin siya sa cage natin na yun, no? So madali mga kapatid. So binubugbog niya po yung mga ibang kalapati natin mga kalapatis, no? So nakuha ko na po mga kalapatis. So lagay natin dito sa ating cage. Ayan, para di niya po bugbugin mga para di niya bubugbugin ng mga ibon natin, no? Tara. So gagawa po ako dito. So dito ko muna siya ilalagay mga kalapatis, no? Para di niya po bugbugin yung mga kalapati natin. Yan doon. Yung mga young bird natin mga kalapatis. Yun na po, no? So nandyan na po yung mga young bird natin mga kalapatis, no? So walo po yung andyan. Tapos may dalawa pa po doon, bali 10 lahat mga kalapatids, no? Yan, no? O mga bagong lipat natin na young bird mga kalapatids. So yan po, no? So hanggang dito na lang po yata ang ating video. Ano po tayong gagawin na iba. Hindi ito lang po ngayon ang update natin sa mga kalapati natin mga kalapatis, no? So dito din yung mga hen natin, you know? So kukondisyon na rin yung mga hen natin. So condition na po yung mga hen natin, no, mga kalapatis, no? Kasi bubuo na po yung mga tayo nila, no? Nakikita nyo naman sa ating video na buo na rin mga kalapatids, you know? Sila, no? So mga bagong lipat talaga. So soon yung dalawa din lipat na rin natin mga kalapatids, you know? So parang hinangihina yung, so nandun si White, binabarakuan po, no? So titingnan ko po hanggang mamaya yung reaction nila mga kalapatids. So hanggang dito na lang po ating video mga kalapatids. Please like, comment, and subscribe, and share nyo na rin ang ating video mga kalapatids. Dahil road to 1K subscriber na tayo. So yung update po natin sa paraffle gift bird po natin para sa 1K subscriber is maabot natin yung kung tutulungan nyo po akong mag-share ng ating video mga kalapatids, no? So share nyo lang palagi ang ating video and like, suporta kayo tunay kayo mga kalapatids, no? So hanggang dito na lang. Please
Dito na lang mga kapatid, no? So, peace.